Ayan, sa pag-test nito ng capacitor, mga boss, gagamit tayo ng gatong tester na merong microfarad tester. Ayan, select lang natin ganahan. Tapos hanapin natin yung microfarad. Ayan, microfarad. Ayan. Tapos test natin. Ayan, 1.4. So, okay pa po to. Ayan, 1.4. Ang ano natin dito ay 1.5. Okay pa to. Okay pa to yung ating capacitor. Natin number 1. Ayan, tumatakbo na siya mga boss. Lakas. Number 1 pa lang yan. Number 2. Number 3.